May gusto sana ako sa'yong itanong. Pero... sige, huwag ka nakabahan. Nakita niyo na ba nila to? Hindi pa namin alam. Will you be my girlfriend, Yel? Hindi naman kita pinipressure yun. Ayan. Tinitreasure kita. Yeah! Baka sakali lang ako, pero hindi naman kita minamadali. Masaya na ako kung anong meron tayo ngayon. Will you be my girl? Ginulo mo! Ay! Kasi kung gusto mo ito, paghihirapan mo yun. Oo, totoo. Okay lang, mahirap, pero sige, go ako dyan. Ayun. Wala ako sinasabi. Pag nag 500k followers ka, Ano pag nil 500k? ay na. Pag nag 500k followers daw ako, sabi niya, sasagutin niya daw ako. Pag nag 500k na din to, papakilala ko na din siya sa parents ko. Akalain nyo yun mga tol, ang dating bad boy, lover boy na ngayon. King Radic nyo lumalab life. Ano kaya naiisip ni Owa ngayon pagka nakita niya yun, no? Tapos naging silang dalawa, ni Yel at ni Radic. So, siguro sobrang sakit nun. Lahat ng pagsisisi, papasok sa'yo, no? Sigurado nakakakilig tong bagong upload ni Boss Radic, mga bossing. Kaya ano pang inaantay nyo? Umpisahan na natin to. Pero bagong lahat, kamusta kayo dyan mga bossing? It's your boy, Boss Sir Pakarir again. So ngayon naman mga bossing, i-react naman natin yung in-upload ni Boss Radic, yung pag-propose niya kay Yel. Kaya ano pang inaantay nyo? Umpisa na natin to. Let's go! Uy, gagi, ang dami ng pumuso. Gwapo ni Radic, pre! Hindi, gagi. Gagi, ang dami ng pumuso. Ang dami ng pumuso sa may ano ni Radic. Ito, yung... Hindi kasi... Ito. Tingnan natin nyo. Ito. Tingnan, nakakakilig, gagi. Gago 94k. Lover boy talaga Radic ni pre. Punta na si Radic. Nasaan si Didik? Sino Didik? Didik, kagi ang dami ng pumuso. Mag-100,000, Didik. Ako na yan, kahit late na kayo sa balita eh. Ay, naulo ka pa? Bumili na nga ako ng cake. Ang bato natin, pare. Bumili na ako ng cake. Ay, birthday! Baka may Happy birthday! Di, para kanino ba yan? Lobo. Ha? Lobo? Solohin ko na sana, andito na naman kayo. Uy, bakit? Isang supportahan ka namin eh. Hindi na kami sinasabi. Uy, chipo meron! Ang nakalagay dito, tol. Will you be my Girlfriend? Mo-propose na siya, Mar. So, ibig sabihin, tatanungin mo na siya niyan. Ayun na. Matik. Ang bilis. Hindi niya alam kung ano naman na ito. Ito, Ito, excited Uy, yung ako. ano. Sige. Handa na pala eh. Mabilis ka. Yeah. Dapat mabilis. Di, maganda siya unang makikita. Yeah. Ay! Si AJ. Si AJ, tapos si Gerald pa nagbukas. Look! Uy! Kinikilig pa si Gerald. Hindi ka. Ano ba yun? Jay, si Gail. Bakit ako? Ito, cake. Binigyan mo sa ano. Tawag ka? Tagi mo, tagi mo. Diyan pala. Ay, pwede ba daw pumasok? May bisita ka eh. Gentleman, pare. Gentleman si Pasok na kami. Yes, may cake akong ano sa'yo eh. Sarap! Ayan o. Ay, wala pang ligo Balita ko, yan. paborito mo to eh. Wala pa akong ligo yun. Pero kahit naman wala akong ligo, kung mahal mo naman talaga. Kinikilig si Yel, no? Yan! Di ba? Kaya, ngayon, Parang pag pumunta dito, parang full force kayo lagi. Siyempre, mawing pag man isa lang yan. ako kakatukin ko na lang, eh dumating sila sigawan. Uy, Ito, may ano, may gusto sana ako sa'yong
itanong. Pero, eto, ibigay ko na lang. Oo. Sabag-sabay mo na yung talon tsaka bigay. And, bigyan okay na. ka na ngayon, okay ka na. Ibang klase, Riddick niya pa. Buksan mo na lang. Ano ba to? Buksan mo. Basta mo na lang. Oh. Cake yan. cake yan. Kasi red ribbon yan. Alangan ng mga Alangan na-inspire ng to. ano. Sorry, sorry. Bumamay, may prank yan ah. Uy, wala. Hindi naman ganun si Riddick. Hindi ako prank. Bago na yan, bagong buhay na ito. Hindi ko magagawa. Ayun na. Dahan-dahan lang. Bakit pa may lumabas na? Ulo. Pwede ba dito? Para makita natin yan. Yan. Tabi. Yan. Up. Wait lang, sige nakabahan. Ano ba to? Wala. Buksan mo na. Cake yan, cake lang yan. Wala. Rattle sick. Dapat hindi ka kinakabahan kasi andito. Safe. Okay, bubuksan na. Sa umpisa hanggang sa huli na to. Sige natin. Sige, huwag ka kabahan. Nakita na nyo na ba to? Nila to? Hindi pa namin alam. Ay, inikinta na. Huwag mo na sinili. Bukas. Eh, cake, nakita ko cake. Para Okay. namin. Will you be my girlfriend, Yel? Girlfriend Yel. Grabe, par. Iba King Riddick niya, pre. Gusto ko ikaw yung magpasa. Ikaw magwasa. Basahin mo. Bakit siya? Dapat si Rina. Ay, sige. Sila Ay, si Riddick. Oh, gago, Riddick. Una sa lahat, baka ko basahin to. Hindi naman kita pinipressure yan. Aba, Tinitreasure may kita. Okay. Hindi ko naman kailangan agad-agad ng sagot kasi we're getting to know each other. God damn, ganun ang galawan, Ares, pare. Pero ayan na yun eh. Pero eto, nagbabasa kali lang ako pero hindi naman kita minamadali. Masaya na ako kung anong meron tayo ngayon. Ayan o. Will you be my girl? Let's go! Kinikilig din si Yelo. Ang bilis eh. Ay, Sa okay bagay, lang naman. yan. Oo, totoo naman. Sobrang bilis. Okay lang naman kung anong ano mo. Kasi doon naman tayo mas tatatag, di ba? Hindi naman Tsaka agad-agad. din naman kayo patungo. Oo, at saka ano Yel, hindi pinapatagal yung panliligaw. Dapat yung relasyon. Diba? Ang same. Bakit itong tropa natin? Oh, diba? Dapat learn from the best. Oh, seryoso ako sa'yo. Oo. Walang ano, halong biro. Walang pagpa. Hindi, sige, ganito na lang. Oh. Kasi syempre, di nga, di naman pinapatagal yung panliligaw. Sandali. Oo. Ginulo mo. Ang bango. Ano, sige, ganito na. Para mahirapan ka na. Oh. Pero ewan ko, mahihirapan ba to? Ah, okay. Pati nga ako na ano mo, ng page mo. Page ko, asan yung page? Page, ito. Ay, ito. Ikaw talaga tinatago Kuhay mo. naman, Bert. Kuhay mo. Ano bang kailangan mo sa page ko? Mamaya may babae. Uy! Wala. Sa'yo na yung cellphone Oo, ko. yan. May tinatago. Wala akong tinatago dyan. Sa gallery yan. Sinik yung messenger. Malinis yan. Wala akong malinis yan, Sino tol. to? Stanley Sino Crab. to? Kung nag-delete no. Ay na, ikaw nga profile ko dyan. Iba galawan ni Riddick, pre. Ano yan? 453k. Oo. Ah. Makita mo. 400. Yung followers. 453k Oh, followers. Ano meron 453. Para mahirapan ka. Para mahirapan ka. Kumbaga, Hindi, wait lang. Para Kailangan mas mong paghirapan. Yun. Tama. Kasi kung gusto mo ito, paghihirapan mo yun. Oo, totoo. Pag nag-type, Mga bossing, ang matured nilang dalawa, no? Si Riddick tsaka si Yel, ang healthy lang nilang dalawang panoorin. Ang saya. 100k followers ka within 24 hours. yun eh. Pero okay lang naman. Sasagutin mo na siya. Hindi, kung hindi man umabot yan ng 500k, di liligawan kita araw-araw. Yan! Ganon. Pero anong gusto mo? Ikaw. Galing. Okay lang, mahirap pero sige, go ako dyan. Wala akong sinasabi. Pag nag 500k followers ka, Ano? Ano pag may 500k? Tagal, ah. ay na. Let's go!
sigurado. Pero okay lang naman, umabot o hindi. Araw-araw kitang liligaw. Yun! Consistency. Araw-araw kasi ipaparamdam na, alam mo yun, mahal kita. Iba mga ngitian ni Yel dito. Umpisa ka na. Sinasabi ko sa'yo hanggang huli na. Tara na. Cellphone. Grabe. Oy, mamaya mag-Starbucks tayo mga sisa. Aba! Teka lang, humingi ka ng tulong. Kailangan magasagot ka na. Kailangan magasagutin. Oh, dali, humingi ka ng tulong. Hindi. Dali. Tabi kayo kunin mo. Sabi kasi ni Yel, pag nag 500k followers daw ako, sabi niya, sasagutin niya daw ako. Baka naman, guys. Para pag nag 500k na din to, papakilala ko na din siya sa parents ko. Parents. Years ka na single? Ilang years na ako single? Actually, 4 years na Tagal. Kasi hindi ka na single. Oh, shit! Mga bossing, as of, ano oras na ba? 10:57 a.m. 500k followers na si King Radic. So parang magiging sila ng dalawa ni Yel, pare. Nung nag-react ako dati kay Yel tsaka kay Owa, mga boss, walang ganitong chemistry, walang ganitong kilig-kilig, pare. Sobrang nakakatuwa silang dalawa. Kumbaga para silang pinagtagpo pero tinadhana. Ganon. Pero sana naman totohanin ni Yel yun. Sana may isang salita siya, di ba? So, makikita natin yan sa susunod nilang upload. Kaya abangan natin yun. Kaabang-abang yun, mga bossing. At kayo ba? Kinilig ba kayo sa tandem ni Yel at ni Radic? So, yun na nga po, mga bossing. Kapanapanabik na po ang mga susunod na kabanata sa Yel at Radic Love Team, mga boss. So, syempre, abangan natin yan. At i-reactan natin yun, mga bossing. So, yun na nga po. Maraming salamat sa lahat ng nanood. At syempre, huwag nyo kakalimutan mag-like, follow, at share. Hanggang sa muli. Paalam! Sir TV out. Peace.